Ano nga? Lapit. Oh. Maglaro kami ng question and answer ni Mark. Question and answer daw, question and answer. Ito yung tanong. Magbigay ka ng halimbawa na tumitigas pag malamig. Sige, sige. Tumitigas pag malamig? Oh. Ice. Tubig. Tama, tama, tama. Pangalawang tanong. Ano yung mas mabigat? Isang kilong bulak. Alam mo bulak? Cotton? Isang kilong cotton, isang kilong pako. Pareho lang lahat. Isang kilo eh. Pagpasa dad eh. Hindi ko mabasa eh. Ito yung tanong sa kanya. May tao naglalakad habang umuulan. Tapos, wala siyang sombrero. Wala ring payong. Tapos basang-basa yung damit niya at katawan niya. Pero yung buhok niya, hindi nabasa. Paano nangyari yun? Ulit yung tanong. Kalbo. Kalbo. Walang buka, kalbo nga. Tulpo. Kita mo pa? Ito tanong. Imagine mo na nasa Aman lang yung wallet at his so ngayon Teka muna, sa bibig, labas. ano mo yung pinsan ng pinsan mo na anak ng mama at papa mo. Second cousin. Ano mo? Ha? Ulit. Ulit mo yung tanong ha. Sabi niya, pangalawang pinsan daw. Ano mo yung pinsan ng pinsan mo na anak ng mama at papa mo. Pamilya. Huwag kang magdali, huwag kang magdali. Anak ng mama, papa mo. Kapatid. Kapatid. Kapatid ang tama sagot. Nag-away. Nag-away. Nahirapan tayo dito, English. Dugo ilong ko nito. Parang. So I try to speak English. Speaking dollar. What's your name? Elfa. Here's your question. A girl was 13 on her last birthday and will be 15 on her next birthday. How is it possible? Repeat the question. Okay, I will do it one last time. A girl was 13 on her last birthday and will be 15 on her next birthday. How is it possible? Because she's 14 now. Correct. Yo guys, ngayon maglalaro tayo ng question and answer ng mga friends ko. Come on, let's go. Mark. So, ito yung tanong. Imagine you are in a sinking boat surrounded by sharks. How would you survive? Yung boat, wala naman sa tubig eh. Ha? Yung boat, wala sa tubig. Mali. Hindi. Imagine you are sinking boat surrounded by sharks. Shark yun naman ako eh. Dali. Ano? Siret. Ah. Tamang sagot. Stop imagining. Oh, hell no! Imagine nga lang eh. Paging ano eh. Sorry. Second question. Di pa tayo dito sa kabila. Ito naman. Laban. Ang tanong mo ay ganito. Sinisip-sip, sinusubo, may ulo, pero walang bungo. Ano ito? Tama naman. Alis tayo dito. Dito tayo. Ayun, kakabahan na. Okay kayo. Okay, ito yung tanong. Nahanap ko rin yung tanong niya. Bigay ng halimbawa na tumitigas pag malamig. Pag malamig, tumitigas siya. Ano yun? Alam ko na yan. Ano? Nipples. Diba? Oo, sa akin.
Ito yung pinakamatalino sa lahat eh. Ito yung matalino. Nasagot niya kagabi lahat yung tanong. Pero lahat nasagot niya mali. Mali. Tama nga yung sagot ko. Mali. Ito, ano ang kapital ng Afrika? Hey. Capital A. Africa. Ano ang kapital ng Afrika? Sabihin mo kung isip ka. Kung silot ka, ilipat yung tanong sa kabila. Ano ang kapital ng Afrika? Capital A. Ang capital yan, di ba? Ha? Di ba continent yan? Tama siya. Continent ko siya eh. Tatali ng bata to. Ano ang official language ng Argentina? Argentina? Oh. Sa Sweden, Swedish. Sa Pilipinas, Filipino. Oh. And in Argentina, Spanish. Salis ka! Nakasa na. Wala yung kumasa kayo. Ang lapit-lapit na sa mata, pero hindi po pa rin nakikita. Magbigay ng dalawang halimbawa. Ilong. Nakita mo yung ilong ko? Di ko kita eh. Natako sa ilong mo. Pango nga yung ilong ko, nakita ko nga. Oh. Nasa, ang lapit-lapit, hindi ko makita. Oh, lapit-lapit na sa mata, pero hindi po rin nakikita. Yung future ko. Hugot nito eh, hugot nito eh. Ulitin ko yung tanong ha. Ang lapit-lapit na sa mata, pero hindi mo pa rin nakikita. Tingnan mo. Ba't sa akin? Ano? Ano sagot? Muta. Muta, lapit-lapit na sa mata, hindi mo pa nakikita. Huwag ko pimuta. Umaga, may muta ka. Ano yung question mo, James? Ito. Tinder Sagutin mo, okay? Sige. Ako naman daw tatanungin niya. Bato-bato sa langit, ang matamaan, huwag magalit. Ano yan? Bamboo. Chismosa! Ano sagot niya? Ano sagot niya? Kape! Paano yun? Paano rin kape? Paano na yun? Paano hindi kape? Oh, Bato-bato sa langit. nice, kape! Out na ako, out na. Layo. Layo. Ayoko na sa earth. Basta na tayo mo. Ayoko na sa earth. Yan, dito muna. Yung nanay mo may anak, 4. Yung isa pangalan si Mark. Oh, Yung isa si Patrick. oh, Yung isa si Dominic. oh. Sino yung pangapat? Ano ba ang pangapat? Hindi ko mama ko ngayon ah. Dali anak ka. Oh. John Paul. Ulitin mo yung tanong. Yung nanay mo may anak, 4. Isa, Mark, Patrick, Dominic. James. Sino yung Mark, Patrick, Dominic. Namali. Hindi pa hindi naman nakuha na yun. Nakuha ko. Siya pangapat. Ako. Dali sa tayo. Check. Hindi na kayo, maligo pa ko. Nasa ang kayo, ako na utot. Yes.